Magandang araw, Angels. Tunghayan po natin ang kwento ni Mateo at Allison. Paano pipigilan ng dalaga ang pag-ibig niya para sa boss niya, gayong ikakasal na to sa iba. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ang ating video. Paklik din ng subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Part 6, Billionaire's Accidental Wife. Pwede ba, Allison? For once, lumabas ka naman sa lungga mo. I need a friend right now. Kaibigan na makakausap ko. Kailangan talaga kitang makausap. At hindi ako lasing. Nakainom, oo. Naiinis na wika ng binata. May lasing bang umaaming lasing ito? She thought dryly. At sino makakaalam kung narito ka o wala? Angil pa nito. May makaalam man o wala, binigyang diin niya ang mga kataga. Hindi yon ang punto, sir. Hindi magandang tingnan narito ako. Lalo at ikakasal ka na. At saka ano na lang ang sasabihin ni Camila sa sandaling malaman niyang naparito ko ng ganyan ang ayos mo. She'd hate me more kung hindi pa sapat ang galit niya sa akin. Wala akong pakialam sa Camila na yun. At lalong wala akong pakialam sa kanyang ama. Asik na wika ng binata. She winced, though she agreed with him silently. Then she took a calming breath. Habang nagtatagal siya ron ay nakakatsak siyang hindi lang si Camila ang dahilan kung bakit galit ito. Kasama na rin ang future father-in-law nito. She wished she could just disappear. Hindi niya gusto malaman at i-involve ang sarili sa problema nito tungkol sa kasintahan at sa ama nito. At hindi rin iyon ang sandali para ipaalam dito ang tungkol sa natuklasan niya. Subalit mahigpit pa ring hawak ni Mateo ang braso niya at tila nanunuot sa kalamnan niya ang init na nagmumula rito. Hinila niya ang braso na sa pilitang pinakawalan ni Mateo. "You're not even decent to give me instructions, Sir Mateo," she said huskily. "And please, can we get on with the reason why I'm here? Kailangan ko ang payroll ng mga tao bukas." Tumawa ito sa sinabi niya. Patuyang tawa. "Did you expect me to change into my business suit just because my assistant was coming?" She raised her chin and ignored the sarcasm. "Yun ang inaasahan ko dahil sinabi mo magbibigay ka ng instructions para sa Lunes. Or a shirt would be fine. Though I don't really mind kung ganyan lang ang suot mo kung narito ang fiancé mo." "Forget my fiancé." Muling bumalik ang galit sa tono nito. Wala siya rito. Or to be more specific, Camila's out of the country. "Out of the country, sir?" Lumakad ito patungo sa coffee table at dinampot ang kaha ng sigarilyo. Kumuha ng isang stick at nagsindi mula sa naroroong katabing lighter. He puffed the cigarette and blew the smoke ceilingward. Lumalim ang kunot sa noo ni Allison. Kasama ba si Camila ng mga magulang ni Mateo sa Hong Kong? Pero kung ganun ay malalaman niya yun dahil siya ang kumuha ng tiket ng mga Sandoval mula sa travel agency. Mali bang may ibang inutusan si Camila? Besides, nang mag-usap sila ni Mrs. Sandoval ay walang sinabi ang ginang nakasama ng mga ito ang mamanugangin. "Anong ibig mong sabihin, out of the country?" Tanong ni Allison uli nang hindi ito sumagot. "Umalis siya kahapon ng tanghali patungong Europa. Leaving a note behind, telling me to postpone the wedding for at least a week. Again!" She was genuinely surprised. "But you can't do that. I mean, to set another date for your wedding? Napakalaking kaabalahan at pera ang... Oh, never mind the money. You can afford that. Pero yung malaking abala at paliwanag sa mga tao? Sa hotel reservation? Sa wedding planner? Sa mga taong napamahagian na ng imbitasyon?" Kitang-kita ni Allison ang galit sa gwapong mukha ni Mateo ng oras na yon. "Tell that to her. Dahil nilitanya mo lang ang mga dahilan kung bakit heto ako at nagpupuyos sa galit sa kanya." I don't understand. Why the postponement? Kung umalis siya ng bansa at mamimili lang ng mga kailangan sa kasal ninyo, ay makakabalik siya rito sa bisperas ng inyong kasal. His voice was hard when he spoke again. "Hindi shopping ang dahilan ng pag-alis niya, Allison, kundi hindi niya mapalampas ang overseas call ng ahente niya para sa isang 5-night show sa Milan, kasama ang ilang sikat na mga supermodel sa buong daigdig." Nanlaki ang mga mata ni Allison sa nalaman. "Hindi niya magagawa yun, Mateo. 12 days na lang at kasal yun na. Naipamahagi na ang mga imbitasyon. Nakahanda na rin ang lahat. Nakapag-down payment na sa hotel." She was blabbering, her anger suppressed. Hindi siya ang ikakasal pero siya itong nagpapanik at inulit lang niya halos ang mga nasabi niya kanina. Panandali ang nawala sa isip niya ang galit kay Harold Acosta. Ang nasa isip niya ay kapakanan ni Mateo. "That is precisely the reason why I want you here, Allison. To keep me company. To talk to me. Gusto kong alisin sa isip ko ang ginawa ng mang-amang yun. Alam ni Harold ang pagtawag ng ahente 2 weeks ago. Gayon din ang pagsang-ayon ni Camila sa alok nito. Pero hindi man lang sinabi sa akin. Naipamigay ko lang kanina ang mga natitirang invitations na nasa akin. Sinulyapan siya nito. Kung ipinaalam ni Harold ang tungkol sa tawag ng ahente ni Camila sa akin at ang plano ng anak niya na lumipad patungong Europe, di sinsana'y hindi na muna ninyo na ipamahagi ni Mama ang imbitasyon. Hindi malaman ni Allison ang sasabihin sa mga sandaling yon. Hindi niya malubos maisip kung bakit ginawa ito ni Camila. Walang pakundangan ng babaeng yun. Walang pakialam sa mararamdaman ng lahat. Wika ni Allison sa sarili. Tinungo niya ang pang-isahang sofa at nanlambot na naupuron. Alam na ba ng mga magulang mo ang tungkol dito? He puffed again and blew the smoke before he spoke. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa mga magulang ko ang pag-alis ni Camila. Tumiim ang mga bagang nito. Dinampot ang kupita at sinaid ang natitirang laman nun. Hindi ako nagagalit para sa sarili ko. Patuloy nito. Ibinagsak sa ibabaw ng coffee table ang wala ng lamang kupita. Nagagalit ako para sa mga magulang ko. Lalo na kay Mama. Si Mama ang pinakamalaki ang pagod sa paghahandang ito. Hindi ko maisip kung paano tatanggapin ni Mama ang balitang ito bukas pagdating nila. Sinulyapan siya nito, puffed his cigarette again. Sa unang pagkakataon magmula nang dumating siya, ngayon lang niya naisip na ngayon lang niya nakitang naninigarilyo si Mateo. Ito ang ikalawang pagkakataong actual na ipinapospone ni Camila ang kasal namin. Ang kaibahan lang nung una ay hindi pa naipamahagi ang mga imbitasyon. All my mother did was to cancel the hotel reservation arranged by the wedding planner. That time, pera lang ang involved. Napahugot ng hininga ang dalaga. Ano bang masasabi niya? Ang perang sinasabi nito para sa pagpapakansela sa naunang plano ay malaki kaysa sa payroll ng mga tao sa site bukas. Inayos patsak niya ang bag sa balikat at tumayo. Don't leave, Allison. Please. Pagmamakaawa ng binata. Naiintindihan kita, Mateo. Nakadama siya ng panlulumo para dito at pagkasuklam para kay Camila. But how could we talk when you aren't even sober? Besides, what is there to talk about? Nangyari na ang lahat ng to. Malibang dumating si Camila bukas o sa makalawa o sa bisperas ng kasal ninyo ay wala tayong pare-parehong magagawa. Hindi ako lasing, Allison. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo yan? So okay, nakainom ka lang. She agreed diplomatically and took a deep breath. The alarm inside her was growing by a minute. This is what we should do. Tungkol sa mga naipamahaging imbitasyon, nasa akin naman ang listahan ng mga pinagbigyan. Ang huling pamamahagi ko ay kanina lang sa office. With your permission, tatawagan ko silang isa-isa upang ipaalam na nabago ang petsa ng kasal ninyo ni Camila. Tinitsa ko sa 'yong hindi magiging problema ang mga nasa opisina. All I need is a new date. Paliwanag ni Allison. Don't bother. Walang petsang babaguhin dahil wala nang kasalang magaganap sa amin ni Camila. Now or never. Weddings off. Yun ang dapat mong sabihin sa mga tao. Muli ay napahugot na nanlulumong hininga si Allison. You're only saying that because you're angry, Sir Mateo. She said gently. Puno ng simpatya ang tinig. Anyway, babalik ako sa office ngayon upang kuhanin ang listahan ng mga napadalhan ng mga imbitasyon. Tatawagan ko silang isa-isa pagdating ko sa bahay. Pagkatapos ay tatawagan kita rito. Muli siyang tumalikod at humakbang patungo sa pinto. Pero sa dalawang hakbang ay nasa likuran na niya si Mateo at marahas siyang hinawakan sa likod ng braso at hinila pabalik. Bago pa niya maitukod ang kamay sa dibdib ni Mateo ay bumunggo na ang mukha niya sa dibdib nito. She groaned a little bit painfully. Tumama ang salamin niya sa dibdib nito at dumiin yun sa mga mata niya. Damn glasses! Wika nito at kinuha yun mula sa mga mata niya. Bago pa niya iyon mapigil at inihagis sa rug. Don't! Bukas, ibibili kita ng 1 dosenang pares ng contacts at ng magagandang klaseng eyeglasses frames. Tinitigil siya nito ng gusto. Those glasses are ugly. I wonder why. Nahinto sa gitna ng mga salita si Mateo. Ipinilig nito ang ulo at hinagot siya muli ng tingin. Why you have lovely eyes? Bulalas nito. Itinaas ang binata ang kamay at inihaplos ang likod ng palad sa pisngi niya. Alin lang sa dalawa, Allison? He said huskily into her shocked eyes. Natama ka at lasing nga ako. O dahil sa galit ko kay Camila kaya kung ano-ano na lang ang nakikita ko ngayon. Mateo, nauutal na wika ng dalaga. He should have a foul breath since he had been drinking and smoking. Subalit hindi yon ang nalalanghap niya mula rito. Totoong nalalanghap niya ang bahagyang amoy ng brandy at sigarilyo sa hininga nito. But mixed with his own scent and smell. It sent waves and waves of sensation through her body. Now she knew why she was alarmed. "Tell me I'm seeing a mirage." Patuloy nito, the back of his hand slowly caressing the contour of her face. "Bitiwan mo ko, Mr. Sandoval." She choked on her words at sinikap na makawala. Only in her dreams and fantasies, Mateo had held her like this. Malimit niyang pangarapin kapiling niya ito at hindi niya inakalang nasa bisig siya nito ngayon. Mateo ignored her struggles to be free. Sa halip ay bumaba ang isang braso nito patungo sa bewang niya. Ang isang kamay ay inabot ang likod ng ulo niya at tinastas ang pagkakaipit nun. Kumawala ang makapal niyang buhok at bumagsak yun sa mga balikat niya. Mateo whistled softly. He stared at her for a moment bago ipinailalim ang mga daliri sa buhok niya at sinuklay yun, feeling its silkiness. And even before she could react, Mateo burrowed his face in her hair and inhaled her shampoo-scented hair. "My God, Allison!" he groaned. Inamoy pa ng husto ang buhok niya at hinagkan yun. Nagsimula namang mataranta ang dalaga. The closeness, his scent, and the warmth from his arms and chest, not to mention the poking maleness at her stomach, ay sapat na upang magsimulang dambahin ang dibdib niya sa matinding kaba. Anong ginagawa ni Mateo sa kanya? Please, Mr. Sandoval, hindi ako si Camila." "Don't I know that, Allison?" He spaced the syllables evenly. Nagpumiglas ang dalaga, pero hindi niya matinag ang tila bakal nitong mga braso na parang inihinang sa katawan niya. Nang akma siyang magsasalita ng protesta ay sinarhan ni Mateo ang bibig niya ng mga labi nito. Mapusok siyang hinahagkan. She was so shocked that she stopped wriggling. Her eyes were wide open. Mateo groaned and coaxed her to open her mouth, but she kept her lips shut. Litong-lito siya sa nangyayari. Nararamdaman niya ang assault nito sa mga labi niya, and she could feel her bones melting. Anumang oras ay inaasahan niyang matutunaw siyang tila tubig paagos sa carpet. "Open your mouth, darling." Utos nito sa pagitan ng paghalik nito sa sulok ng mga labi niya. "No," protesta ni Allison. Ni hindi niya nasabi ang gusto niyang sabihin. Sinamantala ni Mateo ang pagsasalita niya. Mas lalong pinalalim ng binata ang paghalik sa mga labi niya. Mapusok, mainit, at hindi na nakatanggi pa si Allison dahil buong puso na niyang tinugon ang halik ng binata. Narinig niya ang marahang pag-ungol ni Mateo sa ginawa niya, and that groan alone melted all her resolve. Mula sa bewang niya ay lumapit ang kamay nito sa mga butones ng blouse niya at walang kahirap-hirap yung nabuksan at mahantad dito ang iniingatan niya. Malayang pinagmasdan at hinaplos ang binata ang kanyang katawan. Kasabay ng pagsinghab ay ang pagtunog ng warning bell sa utak ni Allison. Nasa danger zone siya. Mateo! Subalit anuman ang nais niyang sabihin ay hindi pinahintulutan ni Mateo na makalabas sa bibig niya. He was drowning her words with kisses. And every time she tried to wriggle free from his embrace, his arms tightened around her. At sa tansya niya, lalo lang nagdaragdag sa pagnanasa nito ang ginagawa niyang pagpalag. "Kailangan kita, Allison. Please, huwag kang tumanggi. I need you now." Pakiusap ni Mateo sa babulong na paraan. "Huwag tumanggi. Alam ba ng lalaking ito kung ano ay pinakikiusap nito sa kanya? You don't know what you're asking, Mateo." Isinatinig ni Allison ang nasa isip, managing between the enthralling little kisses. "Please, Allison, don't say no. It will hurt me if you do." Ang tinig nito ay tila musika sa paligid. Isang paraan ng panunukso at nawawalan siya ng lakas para labanan nito. Paano niya mapapahinto si Mateo sa ginagawa nito kung ang sarili niyang katawan ay nilalabanan ang idinidikta ng isip niya at hindi pa siya nahahagkan tulad ng ginagawang paghalik nito sa kanya? Compared to a couple of boyfriends she had in college, the man was a master kisser and seducer. Allison was half afraid, half excited and confused. Nahahati ang damdamin niya sa pagitan ng matinong kaisipan at ng banyagang damdaming unti-unting nalabas sa katawan niya. The feeling was foreign, yes, but she wasn't totally ignorant as to not know what it was. Desire. Desire for Mateo. Masidhi at nag-uumalpas. Ano po ba ang iisipin at sasabihin niya? Ramdam na niya ang pagiging handa ng binata. Nagpapanik siya. Noon ka sa buhay niya ang makaranas ng ganito. At higit sa lahat ay ang ginagawa nitong pagpapadama sa kanya. Muling bumaba ang mga labi ng binata at masuyo siyang hinalikan. "Sa akin ka ba ngayon, Allison?" Marahan na tanong nito sa kanya. Ilang sandali ang pinalipas ni Allison bago ito tumango ng marahan. Then she met his mouth and kissed him hungrily, begging him for more than just kisses, which he was just more than willing to give it to her. Inayos ni Mateo ang sarili bago marahan na niyakap ang dalaga. Gusto niyang alisin ang anumang bagay sa isip ni Allison maliban sa ginagawa nila. Alam niyang may boyfriend na to at hindi niya gustong sumagi man lang sa isip nito ang boyfriend nito. Gusto niyang wala itong ibang isipin kung hindi siya. Hindi niya nanaising sumagi man lang sa isip ni Allison ang boyfriend nito kahit saglit habang nakikipagtalik siya rito. At sa muling paglapat ng mga labi nila ay buong laya na nilang dinama ang bawat isa hanggang sa marating nila ang suktulan. Hindi naman malaman ni Mateo ang mararamdaman ng sandaling yun nang makumpirma niya na wala pang karanasan ng dalaga. Siya ang nakauna kay Allison. May nakapa siyang kasiyahan sa puso niya. You're heavy," wika ng dalaga makalipas ang ilang sandali. Nang sa palagay niya ay naibalik na niya sa normal ang paghinga niya. Pagaman kahit pa yata ilang oras itong nakadagan sa kanya ay hindi niya iindahin. Marahang kumilos si Mateo. Ang paghinga nito ay unti-unting naging normal at bumalik sa dati. Kapag kway tumaas ito mula sa kanya at ibinaba ang sarili sa tabi niya. Walang kibong bumangon si Allison sa pagkakahiga sa kama. Hinanap ng mga mata ang mga damit. Malaki ang pasasalamat niya at hindi na gaanong maliwanag sa loob ng unit. Unti-unti nang lumulukob ang dilim sa natitirang liwanag. Ilang sandali na lang at 7:00 na. At hindi nabubuksan ni Mateo ang ilaw dahil may liwanag pa naman kaninang dumating siya. And if it was of any consolation, sa nakaraang sandali ay pangalan niya ang isinisigaw ni Mateo. Ang binata ay baliwalang tumayo. Dinampot ang sigarilyo at lighter sa mesa at nagsindi. Ang mga mata ay nakatuon sa kanya na akmang aabutin ang damit niya na nasa may ibaba ng easy chair. Hindi kalayuan sa pinagdamputan niya ng panloob niya. "Leave it, Allison," awat ni Mateo. Napalingon siya rito at agad ding nagbawi ng tingin dahil nanatiling walang suot ito. At ni hindi ito nag-abalang takpan ng sarili. "Stay as you are," utos nito. He popped his cigarette and blew the smoke ceilingward. "Nabigay ko na ang gusto mo. Kailangan ko nang umalis." Mabigat ang dibdib na wika ng dalaga. Huwag nang idagdag pa ang sakit ng katawan. "Why, Allison?" he asked, ignoring what she said. Ano ang ibig mong sabihin? Pagmamaang-maangan niya na hindi naiintindihan ng tanong nito. He took a deep breath then said softly, "Do we still have to play games?" Hindi siya sumagot at sa halip ay umiwas ng tingin at niyakap ang mga binti upang matakpan ang katawan. "You are beautiful," patuloy nito. The compliment was sincerely spoken. Isang malaking krimen na itinago mo sa malaking salaming yon at sa pagbubuhol mo sa buhok mo at sa mga old-fashioned dresses ang sarili mo sa loob ng mahigit 1 taon. "Bakit mo ginawa yon?" Seryoso na wika ni Mateo. "Bakit kailangang ipaliwanag ko sa iyo ang gusto kong ayos? Hindi ba at ang mahalaga ay nagagampanan ko ng maayos ang mga trabaho ko sa opisina ayon sa pamantayan mo? And even after office hours, tulad ngayon," she thought bitterly. Her eyes stung. Sa sulok ng mga mata niya ay nakita niyang umiling si Mateo. Pagkatapos ay matabang na tumawa. "Anong mga kasinangalingan pa ang ipinaniwala mo sa akin o inilagay sa file mo? Totoo bang may boyfriend ka na?" Mapanuring mga mata ang itinuon nito sa kanya. Muli itong umiling bago pa siya makausal ng panibagong kasinungalingan. "No, don't answer that. Napatunayan ko lang ngayon na wala kang boyfriend. And how old are you, Allison? I wanna know the truth." She let out a sigh. Walang silbing patuloy na magkaila. "I just turned 23 a month ago." Bagaman inaasahan na ni Mateo yon, ay hindi pa rin ito maiwasang mamangha. "Meaning, 22 ka lang nang mag-apply ka sa kumpanya." Muli itong umiling at hinitit ang sigarilyo at nagbuga ng usok. "Looking at you now, you could be mistaken for a 17-year-old Allison, except for those delicious curves exactly where they should be." Nahuli ni Allison ang kislap sa mga mata ni Mateo nang galit niya itong lingunin. Gusto niyang mainsulto sa pagtukoy nito sa edad niya. Kung ihahambing nga naman siya kay Camila ay nene siya. Tumayo siya at hindi pinansin ang naramdamang kirot sa katawan niya at tinungo ang kinaroroonan ng blusa niya. "Hindi ka aalis ngayong gabi, Allison." She glared at him. "Lasing ka pa ba at sinasabi mo yan? Hindi ito sumagot at sa halip ay inunahan siya sa nakakalat pa niyang damit na inihagis yun sa sofa, malayo sa kanya. Pagkatapos ay binuksan ng lampshade sa sulok at bahagyang nagliwanag ang buong paligid. Hindi malaman ni Allison ang gagawin. Naupo siya muli sa carpet at muling niyakap ang mga binti upang takpan ng dibdib. She rested her chin on top of her knees. Kumislap ang mga mata ni Mateo sa ayos niya. Her hair in tangled loveliness, covering ivory shoulders. Nakatago ang dibdib sa mga binti niya. Her eyes bewildered, tulad ng sa painting ng isang kilalang maestro. Ang pagnanais nitong angkinin muli si Allison ay ganoon na lamang at may natuklasan ito sa sarili sa mismong sandaling yun na naaakit siya sa babaeng kasama niya ngayon, na may kakaiba siyang nararamdaman kay Allison na hindi niya maipaliwanag. Hindi ako lasing, Allison. At lalong hindi ako lasing kaninang angkining kita. Seryoso na wika ni Mateo. Mag-aalala ang mga magulang ko kung matatagalan pa ako sa pag-uwi. Hindi ko ginagawa ang mga bagay na to, she said in a weary tone. Ang tinutukoy niya ay ang naganap sa kanila kanina. I should know that now more than ever. His voice suddenly gentled. Pinaniwala mo akong may boyfriend ka. So I never expected you to be inexperienced. I was a little bit rough and fast. You made me so. Not that I blame you. You responded on instinct with innocent passion. And I have never been a selfish lover, Allison. And I want to make it up to you tonight. Pinamulhan si Allison ng muka. Anger and embarrassment melded each other. Her eyes flew to him furiously. Kung yun lang ang gusto mong mangyari, then don't bother Mr. Sandoval. Tumayo siya mula sa rag. At mulang pakialam kung wala siyang saplot. Ano pa ba ang dapat na itago? Isa pa'y tinatalo ng galit ang kahihiyan niya. Don't Mr. Sandoval me, Allison. Hinawakan ng binata ang braso niya. And sarcasm doesn't suit you. What else do you want from me? Marahas niyang binawi ang braso. Kailangan ko nang umuwi. Gabi na. Tsak na hindi mapapalagay ang mga magulang ko sa amin ngayon. She felt like crying. Pero hindi niya gagawin yun sa harap ng lalaking to. Please, Allison. Can we talk sensibly? May gusto akong sabihin sa'yo. Nakikiusap na wika ni Mateo. Muli ay kinabahan si Allison. Ang nakikiusap nitong tinig ang nagpalito sa kanya kanina lang. Pinatigas niya ang muka. I don't want to talk, Mr. Sandoval. Kanina ay sinabi mo rin yan. Look what happened. Right now, I'm going home. Tuluyan niyang dinampot ang blouse sa sofa at sinuot. Pero hindi pa siya nakarating sa pagbubutones niyon dahil hinawakan siya ni Mateo sa dalawang kamay. You can't go home unless we talk first. She groaned inwardly. Kabisado na niya ang tonong yun. Kapag ginagamit ni Mateo yun sa mga business associates at sa mga executives nito, ay nangangahulugan yun ng finality. Ang nakikiusap nitong tono at ang pagmamando ay pareho nitong nagagamit sa bentahin nito. Wearily, she dropped herself onto the stuffed sofa, buttoning her blouse slowly. Kanina pa tayo nag-uusap mula nang dumating ako, Mr. Sandoval. Let me go home. Kapag inabot ako ng alas 9, susunduin ako ni Daddy sa opisina. I see. Tumangutango si Mateo. Amusement in his eyes as understanding dawned on him. So ang daddy mo sumusundo sa'yo sa tuwing may overtime tayo. Not the pretend boyfriend. Hindi siya kumibo. Ang mga mata niya ay natuon sa lugar kung saan malaya niyang ipinagkaloob ang sarili kay Mateo. Ano ang nangyari at ipinagkaloob niya ang sarili ng ganun? Ano ang nangyari at ipinagkaloob niya ang sarili ng ganun lang sa lalaking yun? Anong nangyari at ipinagkaloob niya ang sarili ng pagganon lang sa lalaking ito? Paano ang determinasyon na iahantog niya ang pagkababae niya sa lalaking pakakasalan niya sa unang gabi nila? Saan napunta ang matinong kaisipan niya, ang sensibility niya? I will never fall for a man like him, Paula. Tuksong bumalik sa isip ni Allison ang pinitiwan niyang salita sa pinsan. Oh well, she had fallen for him many months ago, but to give herself to him had always been out of the question since she hadn't given Mateo a chance to know her until moments ago. Sa isang sandaling pagkadarang ay ipinahamak niya ang sarili niya sa isang lalaking bukod sa walang pag-ibig sa kanya ay nakatakda pang ikasal. Alright, maantala lang but eventually ay matutuloy pa rin sa bandang huli ang kasal. Sa nangyari ay para siyang daungan na hinintuan lang sandali ng barko sa isang gabing maunos. Ano bang dapat niyang gawin ngayon? Agsipain ang sarili sa kagagahan? Or congratulate herself for being the biggest fool of them all? Previous assistants were terminated before they ended their probationary period dahil lang nagpakita ang mga ito ng paghanga at pagkagusto kay Mateo. Walang nawala sa mga ito, maliban sa nasaktang puso at amor propyo. Nasa kalaunan ay nakarecover din naman sa damdamin at kahihiyan, tulad ni Paula na pinsan niya. Siya? She made it to his bed. Pinaubaya niya ang sarili sa binata. Sa boss niyang alam niyang hindi naman magiging kanya sa huli. Ano kaya ang kalalabasan ng nangyari kay Mateo at Allison? Paano ang kasal ng binata ngayon? At dito na po nagtatapos ang ika-6 na kabanata ng ating kwento.